Magsitayo po ang lahat at atin pong silayan ang pagpasok ng bride. Magsitayo po ang lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Sa misa pong ito, ating ipanalangin sina Kirk at Beth para po lagi nilang masunod ang kalooban ng Diyos na siyang tumawag sa kanila sa pag-aasawa. Ating pagsisihan at hihingi ng kapatawaran ng ating mga kasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa pagdiriwang na ito. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria
sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawa-nawa tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin ang ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa pag-iisang palad ni Kirk at Beth sa sakramento ng kasal, magkaroon nawa sila ng ibayong pananalig sa isa't isa. Pagkalooban mo sila ng mga supling na magiging tanda ng iyong pagpapala sa iyong banal na sambayanahan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Sinabi ng Panginoon, hindi mainam na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng makakasama at makakatulong. Kaya, lumikha siya ng mga hayop sa parang at ibon sa himpapawid. Inilapit sa tao at pinaubaya dito ang pagbibigay ng pangalan ng mga iyon. Kung ano ang kanyang itawag, iyon na magiging pangalan nila. Ang tao nga nagbigay ng pangalan sa lahat ng ibon at mga hayop, maging maamo o mailang. Ngunit wala isa man sa mga ito ang angkop na kasama at katulong niya. Kaya't pinatulog ng Panginoon ang tao. Samantalang nahihimbing, kinuha niya ang isang tadyang ito at pinaghilom ang laman sa tapat niyo. Ang tadyang na iyo'y ginawa niyang isang babae at inilapit sa lalaki. Sinabi ng lalaki, sa wakas, narito ang isang tulad ko, laman ng aking laman, buto ng aking buto. Babae ang siyang itatawag sa kanya, sapagkat sa lalaki nagmula siya. Ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, upang sumama sa kanyang asawa, sapagkat sila'y nagiging iisa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang tao na may takot sa Diyos. Siyang sumusunod ng buong alindog. Ang kanyang lipi magiging dakila, pati mga angkan ay pinagpala. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Magiging sagana sa kanyang tahanan, katarungan niya'y walang katapusan. Ang taong matuwid may bait at habag, kahit sa madilim, taglay ang liwanag. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Ang mapagpautang nagiging mapalad, kung sa hanap buhay siya'y laging tapat. Hindi mabibigo ang taong matuwid, di malilimutan kahit isang saglit. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Magsitayo po ang lahat.
Kapag tayo nagmahalan, Diyos ay kapiling kailanman sa pag-ibig niyang lubusan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, sa pasimula pa ng likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya silang lalaki at babae. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at magsasama sila ng kanyang asawa. At sila'y magiging isa. Kaya't hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos, huwag paghihiwalayin ng tao. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat. Kirk at Beth, bago ang humiliya sa inyong kasal, hayaan niyo munang batiin ko at i-congratulate ang inyong mga magulang. Sapagkat many years ago, they made a promise, ang kanilang pangako, ang mga anak na sa kanila'y sisilang, kanilang palalakihing mabuting Kristiyano. At kayo ngayon, ito na, handa nang magsimula din ng pamilya. Kaya nga, sila'y nagtagumpay sa kanilang pangako. Natupad nila ang kanilang pangako. Kaya po, sa mga magulang ni Kirk, Mr. and Mrs. Caparas, sa mga magulang ni Beth, Mr. and Mrs. Cruz, congratulations po sa inyo. Palakpakan po natin sila. Kirk at Elizabeth, ang sabi dito sa Ebanghelyo, ang pinagsama ng Diyos, huwag paghihiwalayin ng tao. Bakit ganon ang sabi ng ating Panginoon? Sapagkat ang kasal ay may bisa habang nabubuhay. Kaya nga, kayo ay mag-asawa, pamaya pag kayo ikinasal, hanggat kayo'y nabubuhay, habang buhay. Ang kasal, laging may bisa, hindi kinakailangang pangalagaan. Ang pinangangalagaan ng mag-asawa ay ang kanilang pagturing at pagmamahal sa isa't isa. Ang pagmamahal na ito na inyong tinataglay ay dapat umunlad pa, dapat tumibay pa, dapat lumago pa sa pamamagitan ng inyong pangangalaga. Kaya nga, upang pangalagaan ito, kukuhanin ko, hahalawin ko sa aklat ng Genesis, first reading, ang mga aral. Una, napakahalaga ng respeto sa isa't isa. Ang sabi ng mga komentarista sa aklat ng Genesis, ang babae hindi kinuha sa ibabaw ng ulo ng lalaki para under desire ang lalaki. Hindi rin kinuha sa talampakan ng lalaki para apihin at apakan ng lalaki. Basic, respect. Sana laging manatili ang respeto sa isa't isa. Kasi kung minsan, kapag asawa na, mag-asawa na naman tayo, wala ka nang magagawa pa. Nababawasan yung respeto. Kung yung ibang tao na igagalang, na irerespeto, lalo tigit ang iyong asawa sapagkat iisa na kayo. Siya'y bahagi na ng iyong sarili. Sabi nga, kayo ay magkabiyak, iisa na. Hindi na kumpleto yung isa kapag wala yung isa. Kaya napakahalaga, lagi sa pananalita, sa kilos,
mahalaga yung respeto para ang pagmamahal ay lalo pang tumibay at lumago. Pangalawa, be affectionate. Ipakita lagi ang inyong pagmamahal. Iparamdam lagi at ipaalala na mahal ninyo ang isa't isa even in little things. Ulitin ko, hindi kinuha sa ulo para under desire ang lalaki. Hindi rin kinuha sa talampakan para apakan at apihin ang lalaki. Kinuha sa tadyang malapit sa puso upang mahalin ng lalaki at pangalagaan at mahalin niya rin ang lalaki at pangalagaan niya rin. Pagmamahal. Huwag magsasawa na ipakita ito araw-araw. Sabi ko nga kahit sa maliliit na bagay. Kasi kung minsan, noong magnobyo at magnobya pa, nagnanakaw ng halik. Sabik na makahalik. Pero nung naging mag-asawa na, wala na, mag-asawa na tayo. No, dapat lalong ipakikita, lalong ipadarama ang pagmamahal. Pangatlo, sana matuto laging humingi ng tawad at magpatawad. Sang-ayon sa aklat ng Henesis, saan ba kinuha ang tao? Hindi ba sa alabok? Hindi ba sa putik na hinulman ng Diyos? Ang tawag sa salitang Latin, humus. Mahina lang. Merong mga imperfections, flaws bilang isang tao. At kahit na lagi ninyong nakikita ang ganda at buti ng isa't isa, darating ang panahon lalabas yung imperfections. Sana sa pagkakataong iyon, kayo ay makapagpatawad at humingi ng tawad. At paano nyo magagawa ito? Galing din doon sa salitang lupa, humus, humility, kababaan ng loob. Hanggat may kababaan ng loob, makahihingi ng tawad at makapagpapatawad. At hanggat nagpapatawad, ang pagmamahal ay magpapatuloy. Kailan naghihiwalay ang mag-asawa? Kapag hindi na kayang patawarin at tanggapin ang isa't isa. Pang-apat, tatandaan mo, Kirk, tatandaan mo, Beth, ang pinakamahalagang tao sa buong mundo, pagsamasamahin na, para kay Kirk, dapat si Beth. At para kay Beth, dapat si Kirk. Ang sabi dito sa aklat ng Henesis, iiwan na ang ama't ina at sasama sa kanyang asawa at sila'y magiging isa. So, sana don't get me wrong, nanduroon pa rin ang pagmamahal, respeto sa magulang. Ang pagkalinga, lalo tigit kapag sila ay nagkakaedad na. Pero, ang pinakamahalaga at ang priority na ninyo ngayon ay ang isa't isa. Sana'y lagi itong madama. Kasi iniiwan ni Beth, iniiwan ni Kirk ang lahat para sa isa't isa, para sa inyo. Sana laging madama ng isa't isa na talagang siya'y mahalaga. Ito'y magsisimula sa inyong pag-uusap. Sana lagi yung atensyon buo kapag nag-uusap. Sana kapag nag-uusap, itabi muna yung cellphone. Sana kapag ka merong lakad yung isa at meron namang gusto rin yung isa, sana mabigyan ng panahon ang isa't isa na mamatay sa sarili para doon sa minamahal. Kasi siya ang pinakamahalaga sa iyo. Malinaw yung sabi ng aklat ng Henesis, iiwan na ang ama't ina. Kapag iniwan mo ang iyong ama't ina, parang iniwan mo na din lahat. Mahalaga sa atin ang ating magulang. Mahal natin ang ating magulang. Ipinapaalala na mas mahalaga ngayon ang iyong asawa. At ito'y sana'y laging madama ng isa't isa. Kahuli-hulihan. Sana
laging ang Diyos na tumawag sa inyo bilang mag-asawa, pumili sa inyo bilang mag-asawa, hindi lang basta ninyo pinili ang isa't isa, kundi pinili rin kayo ng Diyos para sa isa't isa. Sana'y lagi ninyong mapahalagahan. Magdarasal, araw-araw, magsisimba tuwing linggo. At kapag napagtanto ninyo na kayo nagkasala at napaliw sa Kanya, lumapit agad sa sakramento ng kumpisal at makipagkasundo sa Kanya. Ito ang sabi ng aklat ng Henesis. Nung daw likhain ng Diyos ang mga puno, ang kinausap niya at inaddress ng Kanyang salita ay ang lupa. Noong likhain ng Diyos ang mga isda at lahat ng lumalangoy, ang inaddress ng Kanyang salita ay ang dagat. Magkaroon ng mga lumalangoy sa dagat ng mga isda. Pero nang likhain ang tao, ang kinausap niya at pinagsalitaan ay ang Kanyang sarili. Lalangin natin ang tao na ating kawangis. Lalangin natin ang tao na ating kamukha. Ang puno, kapag tinanggal sa lupay, walang buhay at mamamatay. Ang isda, kapag tinanggal sa dagat o sa tubig, walang buhay, mamamatay. Gayun din ang tao kapag napalayo sa Diyos. Sabi nga ni Jesus, wala kayong magagawang anuman kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang pagsisikap ninyo'y laging magkukulang kung wala ang biyaya ng Diyos. Kaya sa kahulihan, laging ipagkakaisa ang inyong sarili sa Diyos. Di ba? Lagi sinasabi, it takes three to be one. Si Kurt, si Beth, at ang Diyos. Huwag kayong hihiwalay sa Kanya. At sa gayon, ang inyong pagmamahalan ay patuloy na lalago, lalalim, at titibay. Maaari ng sindihan ng mga kandila. Inaanyayahan ang mga magulang, ninong at ninang na pumunta sa unahan. Kirk at Beth, kayo ay tatayo para sa rito ng kasal. Minamahal kong Kurt at Beth, sa binyag at tumpil na kisakay sa buhay pananagutan ng Panginoon. At sa pagdiriwang ng huling hapunan, ulit-uli kayong nakisalo sa hapag ng Kanyang pagmamahal. Ngayon naman, kusang loob na kayo dumudulog sa sambayan ng ito at tumihingi ng panalangin upang ang inyong panghabang buhay ng pangbubuklod, pagtibayin ng Panginoon. At kayo naman mga kapatid na natitipon dito ngayon ay manalangin para sa kanila. Bukas palat silang tanggapin bilang magkaisang dibdib sa ating sambayan ng Kristiyano. Inihiling ko ngayon, Kirk at Beth, na buong katapatan ninyong ipahayag ang inyong damdamin sa isa't isa. Beth, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Kirk na iyong pakamamahaling paglilingkuran ng habang buhay? Opo, Father. Kirk, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Beth na iyong pagkamamahalin at paglilingkuran ng habang buhay? Opo, Father. Nakahanda ba kayong dalawa na gumanap sa inyong pananagutan sa simbahan at sa bayan na umaasang inyong arugain ang mga anak na ipagkakaloob ng poong may kapal upang sila inyong palakihin bilang mabubuting mamamayang Kristiyano? Opo, Father. Minamahal kong Kurt at Beth, sa harap ng Diyos at ng Kanyang sambayanan, mangyari din na humarap kayo sa isa't isa. Pagdaraupin ninyo ang inyong mga palad. Pagdaraupin ang mga palad, titingin sa mata ng isa't isa at ipapahayag ang mitihing magtipan sa banal na sakramento ng kasal. Beth,
Sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan, tinitipan kita na maging aking asawa. Sa hirap at ginhawa, sa dusa at ligaya, ikaw lamang ang aking iibigin at itatangi, nakarugtong ng aking buhay, ngayon at kailanman. Kirk, sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan, tinitipan kita na maging aking asawa. Sa hirap at ginawa, sa dusa at ligaya, ikaw lamang ang aking iibigin at itatangi, nakarugtong ng aking buhay, ngayon at kailanman. Habang kayo ay magkahawak ng kamay, sabay kayong dumalangin sa Diyos upang ang inyong pangako sa isa't isa lagi ninyong mabigyan ng katuparan. Ama naming mapagkalinga, Ama naming tapat, pagpalain mo po kami Na nag-iisang palad, mapagningin mo po sa lahat ng oras ang pagsasamahan namin na dalisay at wagas. Sa puso't diwa, lagi sanang magkaisa at naway maging matatag sa hirap at dusa, sa ginhawa at kaligayahan ay magsamahan, maging tapat sa pag-ibig, ngayon at kailanman. Minamahal namin Kirk at Beth, ang langit at lupa ay saksi sa inyong pagtitipad. Sa ngalan ng sambayan ng narito, kami ay nagpapatunay na kayo ay mag-asawa na sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. Mas palad namin kayong kinatanggap at makakaasa kayo sa aming tangkilik at panalangin. Bilang tagapagpatunay ng simbahan, kasama ko ang inyong mga magulang, ninong at ninang, pinagtitibay ko at binabasbasan ang pagtataling pusong inyo ng pinagtipan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maaari nang umupo ang mga magulang, ninong at ninang. Inaanyayahan ng bestman na dalahin ang singsing at aras sa unahan para sa pagbabasbas. Ang tumutulong sa atin ay ang Panginoon. Na may gawa ng langit at lupa. Manalangin tayo. Ama naming mawain, basbasan mo't tukupin ang iyong mga lingkod, sina Kirk at Beth. Pagkalooban mo sila ng sapat na kabuhayang sinasagisag ng mga aras na ito sa ikapagkakamit ng buhay na walang hanggan. At ito ay niluluhog namin sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, basbasan mo't lingapin ang iyong mga lingkod na sina Kirk at Beth. Pagintapatin mo na silang magsusuot ng mga singsing na ito, maging kawangis mo sa iyong wagas na pag-ibig at walang maliw na katapatan. At ito'y niluluhog namin sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.
Bet, kailan may di kita pagtataksilan. Isuot mo at pakaingatan ang singsing na ito na siyang sangla ng aking pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kurt, kailanman di kita pagtataksilan. Isuot mo't pakaingatan ang singsing na ito na siyang sangla ng aking pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bet, kailan may hindi kita pababayaan. Pinagkakaloob ko sa iyo itong mga aras na siyang tanda ng aking pagpapahalaga at pagkalinga sa kapakanan mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kurt, tinatanggap ko ito at nangangako ako magiging iyong katwang sa wastong paggamit at pangangasiwa ng ating kabuhayan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. At ngayon po, hayaan niyo pong iharap ko sa inyo ang bagong mag-asawa na si Kurt at Beth. At bilang pagtanggap natin sa kanila, pasalubungan po natin sila ng masigabong palakpakan. Kurt at Beth, nawa ang salita ng Diyos ay siyang lagi ninyong maging gabay sa inyong buhay bilang mag-asawa. Magsitayo po ang lahat. Mga minamahal kong kapatid, halinang magkaisa sa pagdalangin sa Diyos para sa ating bagong kasal, Kurt at Beth, at para sa buong simbahan sa libutan at ikapagkakaisa ng tanan. Sa bawat panalangin ng ating po itutugon, isinasamo namin kami iyong dinggin. Sinasamo namin kami iyong dinggin. Para sina Kirk at Beth ay puspusin ng pag-ibig, pagkakasundo at pagtutulungang matali. Manalangin tayo sa Panginoon. Sinasamo namin kami iyong dinggin. Para sina Kirk at Beth ay panatilihing matibay sa katapatan, kasiyahan at kristyanong pamumuhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Sinasamo namin kami iyong dinggin. Para sina Kirk at Beth at ang lahat ng mag-asawa ay bigyan ng Espiritu Santo ng ibayang pag-ibig at ligaya. Manalangin tayo sa Panginoon. Sinasamo namin kami iyong dinggin. Para sa lahat ng mga tahanan, upang loobin ng Panginoon ang pamamayani ng kapayapaan sa mga anak at sa kanilang mga magulang. Manalangin tayo sa Panginoon. Sinasamo namin kami iyong dinggin. Para sa mga kapatid nating lumaw sa kabilang buhay, upang sila'y lumigaya sa pingin ng pag-iisang dibdib ni Kristo sa simbahan, manalangin tayo sa Panginoon. Isinasamo namin kami iyong dinggin. Ama naming makapangyarihan, kaawaan mo sina Kurt at Beth at pagbigyan sa kahilingang magkamit ng iyong kaloob sa ikapagkakaisa sa pagmamahal at ikapagkakaroon ng ligaya sa kalangitan, kaysa ng kanilang mga supling at mga mahal sa buhay.
sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Luluhod ang mga ikinasal. Inaanyayahan ang mga maglalagay ng belo at silo sa mga bagong kasal. Papuri-puri ka, Diyos, ang makamit ka sa sanlibutan, sa iyong kagandahan ng loob, narito kami, Diyos, ang ang pinapili mo, pangawing magkaibigay ng iyong buhay, kapuri-puri ang pangmitapan, kapuri-puri ka, Diyos, ang makamit ka sa sanlibutan, sa iyong kagandahan ng loob, narito kami, Diyos, ang Diyos ng mga Espiritu ng Lord, ang pangmitapan, ngayon at kailanman. Tayo sa pagkakas sa Magsitayo po ang lahat. At manalangin kayo mga kapatid upang ang ating paghahain kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pagbigyan mo ang pakiusap namin na iyong pagdamutan itong aming abang alay, upang sina Kirk at Beth ay iyong pagpalain ngayong sila'y iyong pinagtaling puso sa kasunduang banal ng pag-iisang dibdib. Sa paghahait pagsasalo sa iyong kaloob, ang dakilang pag-ibig mo naway lumukob upang ang pagmamahalan nila ay malubos. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa paglikha mo sa tao bilang iyong kawangis, ang iyong kadakilan ay iyong ipinamana upang may lahat ng iyong dakilang pag-ibig sa tapat na pagsasama ng mga mag-asawa. Hindi ba't yung pag-ibig ang sanhi ng paglikha sa tao, kaya't pag-ibig mo pa rin ang mamanahin ng mga tapat sa iyo? Itong pag-iisang dibdib ng mga magsing-ibig ay siyang banal na tagapagpahiwatig ng iyong maasahang pagtatangkilik. Kaya sa pag-ibig mo sumasanib ang pag-ibig ng mag-asawang ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesucristo. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Magsiluhod po ang lahat.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan ay hahandog para sa inyo." Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay ng buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawat dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco, aming Santo Papa, ni Gilbert, naming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo ang mga kapatid naming nahimlay ng may pag-asa na sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo silang patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Mariang Ina ng Diyos, ni San Jose na mga apostol, ni San Francisco Javier, ng aming mahal na patron, San Antonio de Padua, Santo Casamentero, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos, turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng may lakas ng loob. Magsitayo po ang lahat.
tayo para sa mga pinagbuklod sa pag-iisang dibdib upang sila'y matulungan ng Amang Banal at mapagtangkilik. Ama naming banal, ikaw ang lumikha sa sanlibutan at sa sangkatauhan, ngayong ginawang maging lalaki at babaeng iyong kalarawan, at nilobong mapuspos ng iyong pagkapala sa pagkapakasal. Idinadalangin namin sina Beth at Kirk upang sa magkatuwang nilang pamumuhay, ang iyong pinadadaloy na pagpapalay mag-umapaw. At sa pagkakaroon nila ng mga anak ay magkamit ng sambayanan ng mga bagong kaanib bilang dakilang kayamanan. Magalak nawa sila sa pagpaparangal sa iyong ngalan. Makadulog nawa sila sa iyo kapag nasa pagsubok at kahirapan. Magkamit nawa sila ng iyong pagtuwang sa kanilang ginagampanan. Makadama nawa sila ng iyong pagtulong sa kanilang pangangailangan. Makasamba nawa sila sa iyo kaysa ng sambayan ng nagdiriwang. Makapagindapat nawa sila bilang mga saksing iyong maaasahan. Makasapit nawa sila sa pagtanda ng may kasiyahan, sa piling ng mga kaibigang putong nila at karangalan, sa pagsapit nila sa iyong kaharian sa kalangitan. Sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon nawa laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbatian po tayo ng bati ng kapayapaan. Sa pagsasawa po ito, ang katapusan. Magsiluhod po ang lahat. Narito ang kordero ng Diyos, siya nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maupalad ang lahat na kanyang inaanyayahan sa piging na ito. Panginoon, di o karapat dapat magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa ako ng katawan ng dugo ni Kristo hanggang sa buhay na walang hanggan.
maaari pong pumila sa gitna ang mga nais tumanggap ng banal na komunyon. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, patibay nawa ng paghahain naming ginanap at pinagsaluhan ang pagtataling puso ni Kirk at Beth. Ang bigkis na pag-ibig na iyong ibinigay, patuloy nawang humigpit at tumibay sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Maaari nang alisin ang kordon at bedo. Kirk at Beth, maaari na po kayong tumayo.
Habilin ko sa inyo, Kirk at Beth, mamuhay kayong lagi sa pag-ibig at katapatan. Beth, pag-ibig mo'y patunayan sa pagiging butihing may pahay, na may pananampalataya, kabanalan, at pag-ibig sa may kapal. Kirk, may bahay mo'y ibigin, gaya na malasakit ni Kristo sa simbahan, bilang pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama sa kalangitan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Kirk at Beth, iyuyuko ninyo ang inyong ulo at ihilingin sa Diyos ang kanyang pagpapala. Ang Diyos Amang nabubuhay kailanman, magpanatili nawa ng inyong pagmamahalan, Amen. upang ang kapayapaan ni Kristo'y manahan sa inyo at sa inyong tahanan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ang magandang kapalaran, mga anak na mararangal, at tunay na mga kaibigay inyo nawang makamtan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Kayo naway maging katibayan Diyos ay pag-ibig sa sanlibutan, upang sa pagkamatulungin ninyo sa tanan, kayo'y papasukin ng Diyos sa kanyang kaharian, magpasawalang hanggan. Amen. At kayong lahat na natitipon dito'y pagpalain ng banal at mapagmahal na Diyos, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Tayo po'y humayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Palakpakan po natin ang bagong kasal. Congratulations, Kirk at Beth. At ngayon naman po, masasaksihan natin ang pagbati ni Kirk kay Beth ng masuyong halik. Kirk, kiss the bride. Muli po isang masigapong palakpakan para sa kanila. Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay ang bagong kasal! Magsiupo ang lahat.